Top 2 most wanted sa Sual, arestado. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Matagumpay na naaresto ng Sual Police Station ang tinukoy na top 2 most wanted persons sa municipal level. Ayon sa ulat ng pulisya, kinilala ang suspect bilang isang 18 anyos na mangingisda at residente ng bayan. Arestado ang suspect sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong lascivious conduct sa ilalim ng Section 5 ng Republic Act No. 7610 at may nirerekomendang piyansa na 200,000 pesos. Matapos ang pag-aresto, dinala ang suspect sa Sual Police Station para sa tamang dokumentasyon at kaukulang proseso. Samantala, ginit naman ng Pangasinan Police Provincial Office ang kanilang patuloy na pangako sa pagsugpo sa mga wanted persons at pagpapatupad ng mga batas para sa proteksyon ng buong komunidad. Kasama mumula rito sa IFM News, dagupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.